Hi, this is Ronald Corpuz official from YouTube and welcome to my vlog. And for this content, for this video is wala po tayong gagawin kundi panoorin niyo lang ako. Dahil ako po ay magluluto ng menudo. So, ituturo ko po sa inyo how to cook menudo. So, ano nga ba ang mga ingredients ng pagluluto ng isang menudo? Of course, kailangan mo ng kawali na nasa likuran ko. Tingin na aso. And, kailangan mo rin ng paglutuan kagaya ng gas range na sa likod. So, kahit saan po kayo pwede magluto. So, ang importante din is meron kayong mapaglutuan. So, the main ingredients of menudo is, una is meron dapat kayong pork. So, ang gagawin natin is pork menudo. And, the second one is dapat meron kayong kapartner na atay na ihahalo. Kung wala po kayong ma-provide na atay, so maaari pong kumuha po kayo ng liver spread kagaya ng Reno brand. So, Reno baka naman. And then next one is dapat meron kayong carrot. Meron kayong patatas. And cooking oil. Meron kayo dapat na calamansi juice. And soy sauce. And meron kayong black pepper, red bell pepper, and hotdog. So, dapat meron kayo yan. And of course, the main na ipoprovide nyo yung mga panggisa, kagaya ng sibuyas and garlic, so or bawang. Of course, meron dapat kayong mga pang food seasoning kagaya ng Ajinomoto, bitchen. So, Ajinomoto, baka naman. So, and then, of course, meron kayong asin. It's either rock salt or iodized salt. So, ang pagluto rin ng menudo ay dapat meron kayong tomato sauce. And, meron dapat kayong tomato paste. And, meron din dapat kayong black sugar. So, instead of vinegar, so, pwede po kayo gumamit ng black sugar. So, that's around yung isang kutsarita o kalahating kutsarita na black sugar is enough. Bakit merong black sugar instead of vinegar? So, alam po, hindi po ako gumagamit ng vinegar. So, I use a black sugar kasi black sugar, kagaya ng vinegar, nakakatulong din siya. Hindi madaling mapanis po ang inyong menudo o kahit na anong niluluto. So, that's a black sugar. And, of course, pag nagluto po kayo, dapat meron kayo passion sa pagluluto at meron dapat kasama pagmamahal. Sana all. So, para mas lalong malasa at masarap ang inyong niluluto. So, ano pa inaantay natin? So, tara na at ituro ko sa inyo paano magluto na. So, let's start na magluto. So, kailangan po ng, of course, sapin.
maglalagay na po ako ng tomato paste. Kasi iba yung lasa ng menudo nyo pag meron na pong halong lutong. Some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Don't leave me here high and dry. Oh, oh,
Ronald Corpuz Official. Kung hindi ka pa nakasubscribe ng aking YouTube channel, so please subscribe to my YouTube channel. And kung nagustuhan mo yung content na to, so simple lang ang hihingi ko sa inyo, bigyan nyo lang ako ng like. And kung ito po ay karapat dapat i-share, so i-share po natin para po sa kaalaman nating lahat. And mag-leave po kayo ng comment, any suggestion, opinion for the next vlog, or any additional information about this content kung paano magluto ng menudo. So don't hesitate to leave a comment. And pinaka-importante sa lahat guys is huwag niyong kalimutang i-click ang aking notification bell para updated kayo sa lahat ng video na gagawin ko dito sa YouTube. So, gutom na ako. So, hindi po ako magsasawang magpapasalamat po sa inyo sa walang sawang suporta ng aking YouTube channel. I love you all and